أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسول الله من لا نبي بعده وخاتم النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagneron na yang pagariak na si Panuro marahong tumawis na odibuso kababaloy adatar kami numagarit na bantewal lang hati ada ko pandakabatali sa abdas na ayakan na kapu sa baloy misi minarakuro sa muta station na regulan FAA. Kagi ako gagawin, naro ko kung siya magsaysay. Sagi mayor, dun. Na mabuwas siya ginarero ko, yan o tarawe. Kaya kung ako sa wala na pagalaw na. So kaya tawagin ako na nga si Panurong na pia di ako mapaparong na di tali makapaparo-paro ha. Kaya maanan yan na di ta kabarawang kota parang ini na mapia. Pipili na kadapan makong siya na di mangumpiya. Kaya pa ba mga final? Panera ba final tanong siya na? Pangamintan na kuwa mapakataban mo sa kusya sa Islam Sukat Maraw. So kanyan, punya mo siya? Ngatay ka no? Yung nagpapasa na tolay. Yung kalilimot ko no, yung kasarang niya kisya dito. Yang kalilimut tanong na kanaba ayaw buwar kay Panuro na ba diyang kaya kapagugupian sa datara sa katanong diyang mga players sa mga sports, basketball players na kanaba din ang tamang pa siya agama naroon man na kaya ka rin na diyang ka na function huliran yung narangan na loksyaran, mga loksyan siya da magariari nababangunan niyan sa uman 2 kapitong uwi ko Ramadan natatagwan nilang sa ayaman na seminar of women seminar, Islamic seminar para ko mga bago pagkilitan nyo sa Facebook na di na naman ang gastosan ay kaya kagkaroon na pera sa mga ulama na di yung koto upang makapagrinti ang uta siko o salungan na benda ibu talaga sa pulong iburinten o salungan na mga sa mga kawin. Na biyali na nito pray ko mga ulama na gusto po seminar. Na piyali ito bibanda sa nunwal na utala. Ay dapat yun, na isa ng mga ritmo. Okay! Na aya pikiran niyo na aya katir wallah waf'alul khairata jami'a la'allakum tuflihun. Basta atug wallah ang ganabakano lang sa ganabaka mapya napakapagtagumpi ang kanwallah. Basta kaya ayaw galabang ka mapia na ayaw din na inampada ka na swaldaw ta'ala. Kata diyan ka di tanong di ka seminar. Katawan na diyan nga seminar na siya minita mo sa diyan kaya kapagkutulungan niya na yung manimapasang niya nga kwasa. And then kapag last station madagal na di mga upaya. Kailan nga barang-barang ang klasya buta na mamamoteron, na magagadungon, na rumirigon, o kung dito melingon, nakariting ano no to. Kapunta naman dirigama. Dito yung malurun ko ya, o datarot. O mga mina nakagapa kaya itanas kanyan. O ngayon na din kay abulan na Ramadan, na ayaw pikiran niyo mga pagariyak ng mga babayak niyo. Na diyan kaya ulan-ulan na aya ini betul si Nabi na syagro as-sabr.
Wasabru thawbahu al-jannah. Yang kaya atu Nabi ulan-ulan na ya Ramadan, na ulan-ulan na ya kasibar. Kasibar mana ya? Oy. Naso kasibar tugu Nabi, na ayabala siya na imbagirun Allah na surga. Dia mana maraba na natin ipagin sibar na umus. Di pinakamala abiyang umus. Tau pamaka ayam makna niya na sumamuda, na ayam yang ordir, na sumpagida niya na tiya na ayam ka kebaya yakaraka, na puasa ka sa 30 gawi. Okay, na di buang kota di na nung kapagkila, na di puasa, na makaligi, na kumiyan. Iti, ba iya niya miya gasta? Bas kabi babay sa dunia. Na di ako kuman, nakabawar mo yung manan yan, na pangapusa na kuman, na puguin ka din, na di pusa, o ginigirah ka din nung na pagkain. Na inuto mga na isakatan wa mga ulipan wala ang mga nato, mga bay, aapiyaan na ka matatago, ka mga nabakang pala ko kwartong ka, kadaan pa na ka masis, manan yan, na masisiparit ka mas kabitaw, na inuto at taman sa luda kanin, pagkadakaubang ka malaman. Naman igra amya gabes kan igra amya basay ka iga modulo ka makaduduglakan kawakon maalam uwi na pinagilay ni o ba amya gabes kan na dumududakan no din ka amya kawan na mini rakso na amya duda ka dila ka amya da so ka mamaritis ka Allahu akbar Allahu akbar latest panangga maritis kenapa sana kasiran na matang bala katabir ka ng mga ben, nagmabugato ng mga mama, ako na bumaritis. Marotos. Kaya buat sa pekiran na rin, nakakumpleto ko sa akong yan. Saan na rin, natalatulang niya ako ano. Paman na, di mo takabal sa konsyel na panuro marumtamals. Paman na, so padaka aaya katawin ka, kung padaka napakaumbiyak ka, napakaubra ka. Na paman na, sibi na ka ng kaya 50, apias yung ikpay, naliniang kelot ha. At ang yaman ka na yung iman to, kapatapulo. Allahu Akbar, nakanaka po na mabibiting ka. Ang yaman siya kung siya duwa, kadwa-kadwa pirumay, nahilingan-lingan kasura ka kaon. Kapapipikir ka pa siya kung ni karomangan, aborsiyo man, nanakamakan. At tatanangin, ano ka man yung tatanangin? Mga panamin ha. Allahu Akbar. Ay, dapat nakasabihin ko, tas ko padakan, nasuniyat yan ang mapiagos siya, amanan niya, napanahuntaman niyan. O, nadi ang mga uri Allah. Dia kaya bulan na Ramadan, na ulan-ulan na yung akasibar. Paganoon, asibar na ka, nasuka o umusyar ka. Na ikadwa, naliyong koto aturong. Ayaw man nalitanong-tanong ng aturong. Pag yun yung alisyo environment, ayaw guwan niya daw makamas Ramadan, na ulaw-ulan ka, na makasibar ka sa pamana, Aisha, na alas dibiya pinakamati, na miya katurukan, kaliti ulaw-ulan ka. Na imanto na igra ko na mga tirawe ka na nasosino ka bugtuluga na pagtahadyo na kapman na pagnaw ka alaw na alas dus na baka tuluga na nikaptahadyo ka at tigamiya ka na ako na naunayos na ka na tulang bali na buro sa kanwa mga bay sa kanwa mga bay kanabaya ka na kanwa pa man na bakas kanwa kumantuga mga bay nasa kanwa mga bay na biyang kaya Ramadan na kapakaya tirong na kanas kanitan to ang pagkirasay ang mga bay ano sabab na andyan ni kapagalaw na niya namin niya midakal katulang. Na miya kamasi karumang ka, miya mamasyaan. Na miya ayos ka. Na pagnatakap man, nakapaninidang ka. Na makasiming at masya magarib. Na pag-isa na kapan na tunang. Uway, na makasiming at masya tarawing. Na sumaban sa tunang. Kapag isa na kadiyang ka, pamanik po sa niyo. Nauna apya makatulog ka, dali ka katatanuran sa tulog. Katiga uba ko manilisyon ako, lamus na ako, dali ako makapaninindaan. Inos kami ang mga dato, mga tirawi kami. Matawa na kapag ang bubato na gano'n siya yun. Allahu Akbar, kapag-arawas na ako na gano'n. Nasa kano ang mga inintiro manalawas yun, pagkiras siya, hindi gano'n. Hindi ito nalawas yun, hindi gano'n ka. Alay, puwasay man to na may amraka ka, nabuo ni mamraka piyo. Intiro manalawas yun, mga bay, hindi gano'n. Ikiraw to, yan yung mga hindi gano'n. Tapos siya luwita ka, ang nawata ka, kiyugan na ka, dali nga na ba kayo mga kapsirwit na ka?
Nah dia pernah ngarikan dari gelap, kali ngari bebe pada ngawata kata tambeun. Dan dia pernah ngari dari gelap kapuna masuk la tak turun ke dintak mbah. Acak itu kan apa kerasai amang apa. Obe nakate sohali. Perilawan yang mga dato, parang makapya ginawa nga mga baya, tiginas kami sa mga bilab. Kaya sa kami, sa nga Ramadan, nakatya subada sa kami. Kaya sa hadith Nabi, تقول النبي صلى الله عليه وسلم إذا غسلت المرأة ثياب زوجها كتب الله تعالى لها ألف حسنات وغفر لها ألف خطيئات وأستغفر كلها شيء تلاعت الشمس ورفع لها ألف درجات. دعت النبي صلى الله عليه وسلم أبائي abai apipian niya sunitan ni karumania na mama pipian na kasunitan ni karumang kaamama na pagkisulat wala abagyan na ka na sangkiwa mapia na iprinar ka wala asangkiwa usangka na lango na saysa niyang kaya dunia apagkasumangan na alungan penautan na sidaw alungan na naon silang pinagpagiraw, Ya Allah, narilaing kaadiyang kanan na ba apinipinin na litar ni karuman yang amama. Na ipuro panawala so pangkatan na kasalungan na mori sa sanggiwa pangkatan. Miyagutungan ng mga bay. Allahu Akbar. Igilaw sa pagpumibin. Ano mga bay? Na miyakamasi karuman ka mawidok pa sa sarong at yun na umiyan na umanakaw maranaw. Nasi nga kaway ang biyan. Kami ako mapasi karumangan na mo, idok man sa mga t-shirt, nakatatampan daw, pipingap, ay. Kami ako mapasi karumangan na aawidan niya ng mga baro, umiyak, katampan, ay. Kami ako mapasi karumangan na mabisya sa atang basusutang abiyon, niya kalala. At pinapipingap na ay. Kung kasalay, tiragula na wato. At totong nakasalo ba din? Nabali dito, pero nakakapatay ako. Allahu Akbar. Na kaya tagwan ni sakipantag nagdala sang kaumin wandog taana. At ayang masisana, agam na mga bay. Ayam yado Nabi sallallahu alaihi wasallam na tinamama imra'a katnumu rida zawjaha fi Ramadan. Da'atu Nabi abai aigira Ramadan na dinya di Panginoon siya okay. Akapag kaswaswatun karumanyan amama. Gila ta Ramadan. Gila Ramadan tugunan na sumay. Na pagpangilubaan niya siya okay. Akapag kaswatan niya karumanyan amama o Ramadan. Na da'at tugun Nabi. Laysa lahat thawab. Da'abala sa kakuanyan. Inuta na ayabala sa bagay Allah. Na padiyang ko surga. So Siti Maryam Abu Siti Asya. Ano mga bay? Nadaling nabay so Siti Maryam Abu Siti Asya. Wadi na niya nabi ko mga bay, na isang sumarya mag-usiti Asya, ang niya makalari para tiyak wama. Yun na nakumbato nila sa Miriya, ng mga sarong Miriya, apang kukumong nila na kanabadi na sa Miri, nabadi na sa Maria, at wala na nanan, at dyan yung mga maraka. Yun na napakararpaan niya na, aso ko siya isa, naya tuwan na, ang nabadi na siya isa, kayo siya bumiyatay, amin ka mag-isubay, napangoma. Yun na napakararpaan nila siya, napakaralakas nila, at tatagod siya ng Maria ulo niyan. Apakah gugurong nila na kayo panira na kayo wanonok ha? Umanil mo man na Santa Maria Elementary School sa ngalan ng ama, ina, tatay, pagiwatan, hindi mga talong hindi makalima. Allah, Akbar. Isinan lima mamurak siya pagkaro nila. Ha? Na inodista nila na ama na niya na mapumakay ito ang kay agama kadilang kailay sa Allah. Kaso Allah na ayak kakilay tanong ko na amay kamakaw makasalungan na mori. Dina sumi aling Nabi atina lis-sa'imina farhatani. So kung siya ay maana niya na muslim, adi pusa na dua abagyan niya na iprakapiyap-piyap na ginawa niyan. Na pagganero tuong Nabi, iprakapiyap-piyap niyan. Kung tao, adi pusa na farhatun inda liqa'i Rabbi. Na diyan ko kapiyap-piyap ginawa ka, amay kamay kasutuan na ka Allah. Umiyak ka ng puno na gulap simbahan na kaswanan na ng kalumaylay. Napagkilihan ka sa Allah. Minakabat na puno na gulap labing niya makamalakal mo.
Apa tepuluh lagu na ida nakasarap si mga kwala na miyatay ka. Dadang ka na may leswala. Napagkailay nakaswala sa anuman akiyama. Ay ikaduwa tugo na biyay. Pagkapiya-piya ginawa o di pusa. Ay magayon Allah. Na farhatun inda yuftir. Na amay din ka bukaan niya sa puwasan niya kapatid kahas. Ilang maligira ang mga talo kami no to sa daw para kapag mangi. Ay ginawa to man isa na makaibin na din nagkilay ka o di makasasing na. Matang wala kasi mabusubayin na makasasing abihin. Magandang manaton na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dahil mabunga karong mga na yung tulian ng kulang isa anak. Ay ilay niya nakiputulmatan na kasangay. Ay tanga sa garumaya na ipopopin niya nung puna. Grabe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dahil ko to akabigunaman ka. Babay ko pagariakan. Akabigunaman ka sangko to. Akapakapiya-piya ginawang ka sa kabatan ng ako pasang ka. Na matagwa na kapiya-piya na di magsabihin. Mas mapiyaw to akabigunaman udah tuwing ilang abatan niya sa pasan yan. Adi siya amay kapag kawing na pumatya sa kotaba. Penggiro at mga karong mga sekwan. Ano mo pumiya kami nga na mama. Nado ka man magiro at mga nakmiro na wawawawaway. Di ba takwa na? Di ba nakisya kito? Doon makagiro at mga wawawawawaway. Di na tumato ko pa rin. Tinatboys para niya pa sa libin. Ito yung na siya kini. Bili mama niya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ay dapat tanong, ate, sa tanong niya mga pangaruma, sabi doon tanong, kaya kami nga nakatanong. Ang mga dato, na banda niya kapia-pia, mas mapia, kaya ginawa tanong, kaya pa kapia-pia ginawa tanong, na igira, ayaw na nila pagtengkas tanong. Ginawa namin ipagubiyakan, na di ba, ayaw kumatiligira, tengas na, basta buka tanong, Allahumma lakasumtu, wa bika amantu, wa ala rizkika aftartu, berahmatika ya arhamar rahimin. Dari kimo ta manigirap ta saw, kada mini pagubang na matang wala ka, miyang ididugla sa dila yan sa dakop na abul balsihan. Kali manakay, Allahumma lakasumtok ka. Tutok siya kin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kailangan wallah kagi di manakay teras. May ito mo na gumero lo kau mabetay. Tapi pakay aba kunin kalalangitan. Agi yung to suka po kapia-pia ginawa ka igraf ta nga sa panita ko lay sampai tanurugman. Ay do, kataya, magandi nga Ramadan na kataya pagkadid. O kumaman na kataya. O kumasapulugan niya pa sa tinurong. Kana abad at taro mga sahabat, igraf po sa Ramadan. Na manisa namin kukubay, kamararata ginawa niyan. Naukila sa Ramadan. Inaubabuso sa ragunan ng Ramadan. Naman ang koto, ababayan ko Ramadan. Nangasabi yung marano tabiyo. Nandun ni kalokero, namiyakang bina na din. Kaya kung tali man to, sa buwan, no, ito maganda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nami ang kalibag di pa nakabuka na makay katinjaman o. Abi, ito ni kinyaman o, ikut ba mananan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. O ha, nasa mga sahaba, na andun ni kapag kino Ramadan, andun pa na kaya kito na kako mga tabi na pagpanakabir, sangkot na kapungbayro sa puwasa, na pungguraw. Ano sa ba? Nagigila sa Ramadan. Hindi naman matatangan ng unsumpain. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nasa katanong na ilang manigila po nakabira to sa masjid, kalong sumisinga. Api ang nabumalulong siya nga rin, na di mati na sumisinga. Allahu Akbar. Tama pipikiran ng kasing buwede na wala, patayin ka mo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dati nandunan ito kapia-pia ginawa o di pusa. Kapia-pia ginawa kaamay-kamay na ikaswala. Kamakamatanong sa anong namori na matimo-timo sa mga toko surga na pag-isin Allah sa mga toko surga. Han, radito, kalu wa malanarda ya Rab. Pero wala, mga tao sa surga. Mga tao sa surga. Miyaswaswat na kanunan. Imato sa surga. Na ayaw ko na pagtiro ng mga tao sa surga. Ya Rab, kadir narda. At na nami, radina. Miyaswaswat na kanunan ya Allah. Kadir kaya inibagay karakapin na doon na una yung inibagay karakami ang pakasurga amin. Natuwang ala a'tiyakum afdalu min dhalik. Andun pa natuwang na ibagay karakano asumrasan sa kapakapi-api ang ginawa niyo. Nagkaroon lang ito sa surga, ya Allah! Andun na po niyo una sa kapi ang kaya pakasurga amin. Ba andun pa na una na? Natuwang ardalakum pala asqatu alaykum ba'da amada. Dahil sana yung tuwang na pagkababayaan na kaskaroon sana yung na di kaskaroon kararangitan.
Nagkarya na din sa mga to sa surga. Adun na rangit kinan wallah. Natiruman wallah, mga to sa surga. Ano man ang pakalang kapanakarakan? Dati na kami na nitulap man. Dati na pa na unanan na yung magyakarakan. Nagumila sa mga to ko surga, kami na namin natulap ni unanaya. Kaya babaya kami kala di kami na nagkaralangitan. Natuguwala iman to na pagkailia korakano din sa lain. Ang piyaso na bila ganyan may leso Allah, ayaw bumilinin na susindo. Tagyan mong kapang nino na bila mo sa Allah, tiyan na ya Allah, badikailay, badikapakay. Asa ka na sa mga kaumak na may liya misma sa mapayag. Natuwala ka tan sa upalaw, na ukagagang kamilay, nakagagang mamilay. Na uniyang kunilay sa upalaw, na ukuna ke pamanag karumanga. Natuwala, niya gagang kamilay, tinada, na tinong gagang ka, nakigagang mamilay. Na ay dapat ka amay ka makasurga, tanong amay lay, tanong sa Allah. Na manigila niya mo tamang udo, adi na ni Facebook na doon pa kay Leo Bayabun talian, asata mo. Na makaperad mga gano'n yan to, pag may kaila sa Facebook. Hindi yan bay na yan, nag-style ni. Na umantuloy, pakilingar ako na yung barasa ko, di kasi separate ID, ito ngayon yung mga alin. Na malong man gudu-gudu may kami, kailera kami sa Facebook kami sa Safa, amatang walaw talaga, di para sa kanong. Na umabumay rin, Allahu Akbar, walo'y mata. Natigay na tumadakan sa kadumaylay. Iman to na, dito na katabi. Uy, mga kasan, di gano'n na nakakawalo. Dahil dapat ka na may kapirsyonar ka ang kaapagida na ka na ito. Midadaribas sa dunia, na matang walaw di makapiapia ginawa ka. Iman to na nga cellphone at touchscreen, madaka na di makasensway tabi. Madang mabukat ito nakaabay ay introduce siya ko mama na mayaman sirangon na. Ano nga pero ako mama. Hindi mama, basta tayo pa kaniyan. Kabubiyangan yan? Ay, kahit sino ka man. Naging sino ka man. Ano nga di pamagakan na may wala ni makanunan, ni kamera ka, ni shot ka, this is my phone. May mabuang nga mama apagilin na, kawas siya. Pero kabis pa bisita, sinawalin yun, nagkakuyong nga. Sinawalin yun, kakaw. Nakatingkot, temporary mo manaya. Allahu Akbar, Allah. Sabihan ka na mga bay. Impersonal ako kung mga pagkabelangan. Osto na, pobre kami, daagal na ba ka mga loksanan. Miyate mo ka ang mama, uba kong kagabay. Yaw, pakulo ka. Nakapanikiran. Kaliyan ka pa na Facebook, ay. Sabihan ng mga bagwataw. Ino pa na, miyakada-kadakal na ilita na Facebook na inaksungan ng TikTok ha. Ito di kakawa nga sa nga TikTok. Matay mo na kami na ba kasang kakawa ka na kami. Di ba po siya niyang kaya aad na mga awasyaton? Oo, tumuna ka niya kapilay si Super Mango. Ganong tatangta, kapakabitan, today. Kami siya niyang kaya at apukilitin ang mga TikTok ha. Manif ka na kami sa alungan na mori, na makapatalo sa alungan na mori. Number tiya so, do, namya kapilay lagam so do. Number tiya man so nabi. Number tiya so wala, number tiya na Quran. Namya kanini ko siya lang ng ranaw. Lang ng ranaw pa matirun wala. Lang ng ranaw, timu-timu sa alungan na mori. Kapag siya katongkos ka lumama kabatiya sa Quran. Kapag ilay na kanimataan yung mamoray sa ron. Matangko na kalutan, doon baka bibisto ha. Numero so lang sila, tunin yung mamoray sa Quran lang. Nakukot niya nalongin. Kaya ya. Tugal lang to na, hindi mo na-score. Kaya lang, tumiyala sa personal na gusto ka taon ako nung nainatay na. Kaya pa nakapubal siya kasi nakatay na natay pa ni inaka. Natay pa nung ako. Natuwala sa kanto, nga taon ka, kulkuwal na wakad. Allah, saka maganda, atabat yan. Iya mamasya ko, tabi-tabi ako mga alika ng mga kangulo, mga bagot. Ang sulat talagang sa inyo, mga mga toha. Iya mamasya ko, inong kanig ka kurap sa Quran. Inong kanig ka ba tiya? Asala kaya maylay, wala. Ano na ka nakakwala, napag-interesan mo ka, napag-pagindong ka, wala. Wattakullah, yu'allimukum Allah ma lam takunu ta'lamun. Kana kanusuan daw ta'ala, kaan kanumanduan daw ta'ala ko din yung katawan. Benda katawan yung mga takakakan. Asyumar, ay pura nga na niya surat. Kaya kami kakakakamama. Pakasurga mo na, sus kami rin na sa kailangan. Na ina ko na puntablik siya ito na basta ni katoy, sumasumagari na bibisto ha. Baru niya kapangan, yung peso hindi, di matamatiya. Na niya kaswamatiya sa Quran. Na tiya ka na, orang, ato na kaya pakaswamatiya. Na tiya na menda ka na watak, matiya sa Quran. Na pumakagulo ka ko. Sabi niya nung rapid, na sa katiya, di ko pa namatiya.
napagwala ka mabuti ng syukuran na mamati na kumbatiyan na kan nadi ko pangabatiya natiopikan na ko wala utana na miya kaso kumatiya asara kaya may liwal apag itiristan mo na kasyukuraan ang iba na widakan talietan at itiristan mo na tawa ame kakuran na di nagkakurok na may kaitiyo na dinanuli pa makambatoon at yung mga karaoke agong mga video game dinanuli pa makambatoon gusto ko bumitaw! Hindi mo po na pangabitaw. Kaya prugas na siya gusto ko bumitaw. Allah, yisi ka man, dami lang nanong sa bapira gusto ko bumitaw. Abatan pa kago ba siyensya kago ga. Tadi ang mga kalipan Allah, ayama na niyan na isyanan, panganitan o wala, di na manggulaw na sa anong anak yama. Kami nga pinabatya ka wala, natuwa na pinatay, nabatya nga. Tinatay na nagakurong natay na ka kaya kang patukan yan panginsa ko na di manggulula sa mga nakyama kaya insyaAllah na upunta lo makasorga apakasorga ang taluan daw ta'ala na diyan kaya di talo di ka pakang babalat mo nagkapakay araw tanok man di makang babalat mo amin inaos ka mga bay nagkapakay daw galit ni ito sa nakay nakamatatagutan sa siyete bugang nga, di tano di makatutuon ako seminar, di tano di makamabala ka, inauuay, nakatiyak pa sa sorga, di tano di makamabala ka. Ayos to na sa sorga na baro ka maritis niya daw. Da baro ka mo dula. Di man niya na nakasorga, badang na to sa sorga, totoli ka na ka. Tawa na, niya sorga. Daan mo na sorga yan, alam mo naman ay mubong. Kaya to siya na farma kan sa walay, kaya kan katabungan sa walay. Barang-barang, dahil mo daw na breeding nga manok. Ano mga patwa kan, ano mga bibiyan kan, ano mga gadswa kan. Dahil yung mga bibiyan kan, nagira, amiyang magura, na di ba nga bibiyan, na di niya pala naman sa orak yan. Kaya ba sa marana, bibiya ada tarang mga bibiyan. Nagira, amiyang magura, na di niya pala naman, nakatotosan lang sa baberon. Basta yung orak yan na matibro, nagupuan. Na basta mata sa orak ka manok, nalumsid. Kaya kung gusto din natin, obatry kung nababa ka na. Sabi niya ilang na bibig baba ka na, You say niya ka ng matang, kaya lang po kasi binari. Paman na, kaya sa bibig na nagito na bayot. Na ayaw po kisinga-singa ka nun, na pagpangapya ginawa ka nun, na panganak ka nun ng kontagupuan. O ay, ang mga urakan, bibi. Na lang, saan na manok ka na pulinom, na pagkuhan ka nun sa urak yan. Manok ka nitib, na pagkuhan ka nun sa urak yan. Lapsibi lang sa urak ka bibi, kaya ka nung pagkilinuman ka para makadakan. Na yakap ka singa-singa, na ilang, yakap siya, natatandangan na ka na ko, pisaan yan, no? Nalangon na wati, nalangon bibiyo, natatandangan nung ina, yan na gupuan na manok ka. Ito na nga mga wati. Langon yung marites. Kaya makalalay mo nun. Nasakan na may tuwawi mo nun. Nagila ko, napupuno ka niya sinanas, yan so ako niwa. Napagkakuha ka nun, pagkapagkay niya siya. Dali na ka niya, pagkaibarata. Dali, pangintan ko doon tala, makasurgatan, nakapunta ng makasurga. Pangintan ko na daw, na uwaya ka pa kapipi ang ginawang kasalingan ka dunia, na magatos ka porsyento, nandun na lang nakapipi ang ginawa. Sujuan daw tayo magurdin. Takatiran sa Quran. Walakum fiya matastangi anfusukum walakum fiya mataddaun. Siya di magtugwala sa kabaya ang ginawa niyo na imugyakan ka. Saan siya urdir ka? Kanabay man ito, saan siya urdir ka na? Gagagay panoro. Bukagagay niya na, sa magagagay niya no. Paman ang giraw ka panoro na bako na pamagigan ng sa Timan na Montero. Na doon yung akin kaya na mada ka na paniman to, pagpulbang niya ayan nakabayan na maulugun. Ya Allah na suka pa mga nina tanaw apag antapan yan. Pagterimaan siya pang ninyo tugo Allah. Away. Na tanaw apag kaagawa ng pang ning. Pagkaneron na imma yuajilahu fi dunya na pagkakuwang kalong ko dunya. Ikadua na imma ibakhiru lahu في الآخرة نبق رمكم مسألة ولا مرشة بانلنا كريمة وإما يقفع عن ذنوبي ولي لا أيام أنني نكريمة سبانلنا نإني لا نسكت بشان كسادية كيا الدنيا أكيس كتانونا مادر كتانونا كapakana kay ay nakadaka na marugura ka ya Allah na iman tuloy ya Allah
Nabugi akong masata, kaya na imatuloy. Kaya pa itong gobernasyon na katatan, sarwa nga o. Kaya pinapiyamang nga, nadam tara. Kaya nulugyan na ka, di ka muna na taro pa na yun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nakakapakala kayo, kada nakagadaw nakapma na sumantaling ka. O, kada napiyakwasa ko ba niya? O, ayaw maano niya, mga oripolo Allah, na dinan, kabada ka lang alo ka, na diyan kunta ka ba siya karakano. Ayaw maano niya, na tiruon Allah, hay, sabi sa kabayayo sa kaya surga, na ibagirakan Allah. Walakum fiya mataddaon. Saan siya kabaya ginaw na ibagirakan Allah? Nasa dumpay sa panganinyo, na tarimaan Allah, ibagirakan Allah. Sa surga, nasabi sa panganin na kanin, ibagirakan Allah. Tanaabad yung kaaduni, aso panganin ka na limiti. Kaya man nakapamangan ni pagare ko babayakan. Na yung mabupungan niya ka na so dumatay taraka. Niagas taka. Ya Allah na yan nga ngumaragasan. Ya Allah na mga mabita mo sa mga isasaw. Ayaw pungan niya ka na so dumatay taraka. Ayaw pungan niya ka na di ka dumatay. Tati ka ya Allah. Pungulo ka pa ni Allah. Ubag ka na si Presidente Duterte siya ka na to. Nasa kanin sabi na kami ya Allah. Allahu Akbar. Apya subipat na dekade tukaw. Bagan kaya to siya mo tabi kasi na ana dumilog ra ka tinaalay digan kurti. Asa kani matawon dugulog ra kapya kurti. Tinano ka tuna ka sina basta digan military ako ali. O tiga na okay pa na. Ni dulugo ko niya baka video makurti. Ini siya yung mga sunod ano tingnan tropa. Tingnan siya ng klaseng tropa. Lipat ka pala. Matawa na ka sa kanila kapamangin. Di ka na sira katang na kapitan. Allahu Akbar. Ayos na ang sumipat ka na ka natin. Huwag na siya mong tabarang ganyan. Napagadating nga magbuhat. Bipat na pagadating ka. Sa susunang nga amran o tabiyo, kaamay kaayaman na nasyarong, namitatay ka na nga sirago, share, good evening, share. Nami nga maranaw mele, nga na 10 kilometro, maranaw. Yan lagi nakatawa naman na, maranawan na. Kasi dito man ikaw pagdating ka kasi siya pang kanyan. Matang wala, kaliyan ka mga osisiyas, mga pamana, mga military taro, amanan niya, mga polis taro. Nasisya pang tayo na nakikasasabaw kiran wala. Di ka niya mo kimatigro na maulaw lang ka. Napupagdating ka, share. Saan ka naging naman sa sir? Sir, napagpaka pagdating nga sa pagkakapiagidatangan yan. Apya si karumang ka, napagdating nga kapiagidatangan yan. Napunting naman si karumang ka sa Abi Iyan, Gadinian, Ama Iyan, Hane, Darlene. Nasama buwa mama na ka na sweetheart. Ano ka na may love? Napagdatangan yan. Badi yung matabihan nga si karumang mama. Ako, guys. Tingnan na karumang mama, ano ka na lungis. Allahu Akbar. Apang ganda kaniya naman mo. Kasakan ng karumaya di sisinaluda na okay na kananan. Kaya na po na kayo di sinaluda karumay. Kadi magadata. Darling, ane, sweetheart. Ayaw so na ginamaya kada idadiyo kang pipito puro ragon. Na-expire. Kung namanya makatuwa-tuwa ka na, nakapito kang ganun. Kaya makakapakapa na nga sa lamin niyo. Kapag niro ka na, darling! Mata mo, nakabatan pa ako. Kaya makatuwa-tuwa na, darling. Paman, nakabirkan mo. Kabirkan. Nadi, ayaw maana niya mga ulipanwanda na makasunod at tanong na sabi sa kabaya ang ginawang ka na imagirkawalla na sabi sa pupunganin ka na imagirkawalla. Inawaya mi alulabi na tina inna fil jannata bab adi na matatagug-tugul nabi ko surga apamintuan. Ayaw na niya na pamintuan na bab arayan na pinto arayan na la yadkhuluhu illa sa'imun na daabun bakasul da inong tamso di pupuasa. Ini bagian wala ay isagay wala aayama na niya na pinto o surga na ayabuwa bakasul na sa mga tao adi pupuasa. Na faida na kanu nandini ka pa mga sululo di pupuasa na kinaban ng pagki kanaban wala tala ko mga malaikat yan gagal. Ino to pati kanaban ng gagal. Ano man ang panangin? Pag yung kami sa wala na maranaw mande. Ada de puasa ni na yan, ano nga kilos eh. Pero wala pilingan tipa kaya tibo sana karena sa salungan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ilang naman isakad biyan ang kaabulan na Ramadan. Namiya Nabi sallallahu alaihi wasallam atina fammu sa'imun
Atiyamun andallahi min rahal miska. So kusyo sangaw o di puasa. Sangaw o di puasa ko Ramadan. So ngari o di puasa sa Ramadan. Na timo-timo sulang no pastori. Na timo-timo sulang no perfume. Na pagkababaan wala tala so ngari o di puasa sa Ramadan. Di ba nang kaya sangaw tanong? Natatagwan panwala sa arga. Inuman malibo ang ngari tanong kang iungos. Kanaba bayno ka magiso mo ka bamiyan mo ngari ka. Pamaras ka din. Nausar ka pala listirin. Alang-alangan ang umban. Namatang wala ka, pag-imog na ngari ka, kag-iep, sipot na diya tiyan ka. Oo, ano nga man ang ganda-ganda, matatago na nga pa naman, no? Napusa-pusa nga rin ako. Dahil naman nagla di ka nung mag-istorya, gusto pa na ka-ool na kangari ka mo, pabanya mo, nasa ba gusto pa na ka, na-ool niya na ngari, kamakambing-bisto ka na. Ano yung nasa, ating mga, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na benar ang pagkabaruba ang karitan sa Ramadan, na pagtiguan daw tala sa arga kay pantay. Na mga rifno Allah, balasakan Allah. Isa po na miyari Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tinana'am sa'imuna ibada. So kung siya turugo di puasa na simba ko Allah. Apa yang mo ta ka turugo ka na simba. Nya kasi nga sa sabon na simba, nya ka turugo. Ang ibo gawin na ka turugo na simba. Agi ako daw na si ika ko dugan na baka ka, garden na ka, si ika ko opisinang ka, si ika ko dugan na ka, si ika ko karabong ka, na di ko ni manuratod, si ika ko paman, na di nga ditugsan, na di ko ni manuratod, kada kakapasali sa tulog, na nangunutin niya konti ang manasimba si Allah subhanahu wa ta'ala. Asala ka na ba nga ko ganun magkikapakaturo? Kaya kasi mga sa subo na mga turog ko, di ka parara, may kapagbalik ng luho, na mga paginaw, na mga dagomos, na misumingaw, na mga turugap man, nasarap man, na mga ginaw ka, na mga katurugap man, na magarib, na mga ginaw man. Ang babuwi ako nga, nagilawas ka na din na bagariyan. Ano ka na? Pwede ako. Pag yun naman nga ako, akapakaturo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yung kaya ulan-ulan na sabiul Quran, ulan-ulan niya ka-Quran. O pinag-iugyog paro na katano na makatamatano sa Quran. O pinag-iugyog paro na mapasatinungan na Quran, na matamatanungan na Quran. Allahu Akbar. Tadi, susama na nalangon na mas kita pagkabatan sa Quran, na saradi ko na mabalag, asara adi ko na mapas, na makatamas sa imam ka, na makatamas sa masjid, na makatamat ka mabuhay man niya na diyama. Sa ka na kinano ka panagi, pagpangagagasan na dito matan sa Quran, katahajud, kapabagang kawan lugtala sa paratiya. Kati, man ako nakatawan ako, nasa isang kaya tumatin sa Quran, paganin na mapapanong. Kaya matada punta na makapunong, dua-dua lambu. Kaya nakap na mga punta nila, napunta na po na perarangitan. Nabi nga kataon, nakala kabati akaya sa sambayang, nakala ba na simger kawama. Pag yun nakabitan, wala nang ninakatay na. Ano nagagiran na aktay na, imam. Iman ni pure imam. Ano nagagiran na alif lamim. Natay, kasi. Ibagagit na ipinabata ko niya nung pala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi ang mga karipun Allah. Kata na wakalbihan ang yung kaya mula na Ramadan. Wasamtuhu tasbihun. Na diya mo tumulam ya ibigin nakakatero. Ino kalipatero ka uba ka makapamaganta. Ino kalipatero ka uba ka makasuruyan. Ino kalipatero ka uba ka makatero sa marata. Uy, ikapa na ino kalipatero ka kakauran ka kamagugutom ka mabibinar ka. Na daftar mo tumulam uba ka pupanasbih. Subhanallah, subhanallah. Uy, kenapa mana bagi kalipatero ako makumadukan jami abas syanungan. Tanong na to sa dunia namin itula ka. Gari, ini, kalima sosye karamang. Kalima sosye sa siyenter. So mga watang. Ano ka kasi masama yun? Kaya ang patuwan yan. Allahu Akbar. Betul panas sa mafia. Oo, kanabali yung koto. Pero kap man petero man ako sa padakatandangan ka sa padakabubaya. Ini ano nga kinuha nga padaka ka? Online day niya, nakabidis. Pamana, kukuhan na kapon siya padaka. Das kano mga bay? Ate, isap na bala sa mga bay? Diyo buwag katantantangir kano o mga karuman niyo. Apaka sisingaan na kau na bunta na kaabay kay karuman ka. Mama, atatanangan yan. Na dagtaro bigang kawala sa isa kasakwa bulawan, isa kasakwa muntia, isa kasakwa pera. Diyo buwag katatantangir kay karuman ka, mama, makasisinga kau. Kapag ako naman ako, pwede ka tantangan ni karuman niya ng mama. Hindi mo ko masakin ito eh. Hindi ako pa kaulong ah. Ikaroon ng misyon ng kapmanay. Allahu Akbar, ada pa na pagkami. Ako nakabiyat ka ng mga boy.
Pumila na kayo kanya tatantangin kali mabuang kaya atar ka amya ari-ari. Pinanang ini niya sa kata. Berani sa uguna pa to. Mama na niya kapakanong pasabala sa mga bay. Pamada ka naman na bay di kita tangani karuman niya kat. Naburong di ka kaurang ay nagunta niya nasa duwa mo orangutan. Nandiyan mo niya kayo naman gusto niya katalaw niya. Hindi po ba ito napatapatay na lang. Dahil mo taka ba siya karakano? Dia kalaman na, dengan yang mapasar pagi, sumbai, na igina alaman na din ni Panginoon sa kita kapag ginawa karuman na mama. Paman nakalaban niyo ta, pagpakapya ginawa kay karuman ka mama. Pagkaswa-swata ka ko parang ikaw nakapiyan ka. Nada at tugulabi, ito na sibuto ko Ramadan, apiyak na ko Ramadan. Okay, dahil ka sa nabi, nada abay, igina alamanan. Na di Panginoon anubay sa kapagkaswato ni karuman na mama, inunta tugulabi, na ayaw pa rin ko sorga na sa Maria Abu Sosyete Asia. Dahil mga piyagin karumang kaamama amya ko, amya mamasyan, mga lasnis. Naaalaw na kabubay. Abi iyan dingan pwede na sila pinanang, alaw na karap amabu. Iukawang kaw. Narumibag na po siya karumang mama. Timing ayaw bubay. Namya ko ang subalas man. Namya kagirok man na bubay. Abi iyan to na miya ko ang kaisidotan no. Namya kalan na po siya karumang kina. Manukad na lalagi yan. Kato ni mutu na naman kada lagi nang na 43. Masalah masubali na batan niyo. Kakakurangan sa tanaw. Buka taon niya nakilat. Allahu Akbar. Namiya kapiyak man na ginawa karumang kaamama. Oy. Matan niya bubay pagsiya kanya man. Namiya ka ginawa ka man obay adu iyan. Antoni kitinya siya nga man kada lagi. Bagay mo ono paminitaan o paparan o pasyawawan. Tadi maupun mama na mite na asa may tawata di tata kami aswa tadi kinaw ko kong budin na budin na Allah maka anas kan mga binaman kan sa mga kasro Daya puno po ang kandat na kamang karumang ka na yakapya-pya ka ilir kay karumang biyan punuro kong pasawin nato ka na biyan gautopan biyan gautopan yang puno po ang mituturo nga po buda ko nga biyan kaya po kapasaba na si koto adi sana tanong kasi karumang na sobra ka sa tama sa dapat na pangalan na kabut kate ka karumang Mabuhay siya karumang na makaibig. Kaya nga pininaado ko namin ato Agi na, nindan ko makay man. Agi na, bilata ka! Mabuhay niya siya karumang na mama na di okay. Hindi nga ba may mama na, pura ka na. Hindi suga. Hindi suga ko sa nabuta na ka. Makapapo niya sa kami. Natuloy ka kung karumang na siya. Mata masya di nga mga bay. Bagkalatagin nun yung mga dato. Na asara maswa piyat yung mga bay. Mata ko na kami kalbulugan ng mga surga. Allahu Akbar. Lagi mga ulit mo lang. Kero na nga. Ano man na hadith tabi abatiakan. At Nabi sallallahu alaihi wasallam man imra'a khadama zawjaha fi Ramadan. Da'atu Nabi abai. Adinya di kidmatan si karumanin amama. Dinya di simbisiwan si karumanin amama igra Ramadan. Na ay imbalasun walaw tala na datar buong bumi akang galabag sa simba. Apito pulong tiburag na simba ko Allah. Benda tabi sa kadatuan na napiatama sa kapamatitan ng nagtanong yung magagabay apito pulong tiburag. Asimba, naskano na pagkarasyo ang mga kapagkapon sa nabanas. Naskali mga baba, mga mama, nabalasan ang nabuwalwa. Mga baba, ay pero mga baba, mga ama. Oy, na ayaw mo nila nabalasan niyo, nakatikapater kami mo. Pamakakapater kami mo na, ang tangalon kami mga pamagat. Amin, hadir na mga deto. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi mga oripan Allah. Dia Ramadan. Isa pa na kalbihan na niya kay abulan na Ramadan. Wa du'ahu mustajab. Nasupanganin ka sa niya kay Ramadan. Nanangon tinda ayaman na niyan. Nadalakan sa pinto langit. Natatariman sa panganin ka. Bila dia tiyak Ramadan na ayam niya sa hadith. Na ipusa niya kotwa kapuasan ka. Na andun niya kapangubangin sa sumu. Na tama sa di pagbangan sa magriba itatangas. Nalangon din tatarima sa kapamaniro. Inumas sa katang mga bay, na pamakagkaparo na din niya kanuto ka dun, niya kapanganat ka dun, nabuging ang sa oras sa ginawang ka mga talo kami notos. Paano ba 5 minutos?
Naon to kan ko ba ko na di ko ni mamang ni ko Allah. Sa katanawang ko mga dato sa masjid. Kapkilya ka na nga mga Arab, na igira ada taran na puasa, uway, na amay kamati pa pagbangang, ano pulo kami natos, dagkili ka Arab, umanin siya na dinuok, may sa kulang mamagaman. Manabal yun nga sabag yung na tanong kami notos, lima kami notos sa lipan pagbangang sa magalip, namani siya na, matang kukukaw niya ng ga-approve siya daliin. Tanay, kini, bububang ni. Narap na pinay nga maka-alerta na kamakaupi sa burungan. Matawan na kami kapag bigaw, yun na pamakang patawa. Kami kanawa ta apun yung latutong nabi ang mga dapon mga masamagaling. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayan! Nauto kami niya kabir, ngayon di ka manakay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na isya na napamakando ka ng tanong sa kanduwa o sa Ramadan o. Allahu Akbar. Ayakom na isa kan binang Ramadan. Wa amaluhu muda'afun. Na sumang amal tanong na makapira din matakwala sa kanabalas. Wa magfuro bisamba nagudiyan pa ng kaya Ramadan na sabin sa kada adusang kakwala na iprilar kawan daw ta'ala. So ayaman na niyan napapangaling tanong kawan daw ta'ala adil ka Ramadan na mapasad tanong na makapamagaman tanong sa makaalas o mga amal tanong sa adil ka Ramadan kadil ka matatanggal pagari kang babayakan o baka panagisampay ko isa pa na Ramadan. Ang naginawa ka nun na dinalipalulumpiwan sa walay niyan nauna di tama sa tulang na piyamin turak yan. Pagpanutur lang ni karuman yan. Aling. Yan kaya tiyan na sa punuwi di pa nagkumaramadan na di maririnig sa liwawalay. Na di mamaypas. Na piyamin turak yan pa nang ito lang. Ang ginawa magan sa Ramadan. Ramadan ay sipeta na rin. Ang manunumpitan ng mga wata. Na ako to at talago yan daw pa ng mga mas Ramadan na miyatay. Miyatay sa kanya. Na dito na mapipiya-piya ginawa niya. Na umakapanin niya insya Allah ta'ala. Nagkapakay ang yapanin sa bulan Ramadan. Gamanariya nga kapya sa mapya. Petaro kang babota. Andun niya amanan niya na si kanwa kerumay, na miya nga kikarumang ko, amanan niya na miyang rarin. Dapat niya tingin na kerumay insya Allah na wayawat kami. Nagbubay, napakapagaliman namin watami mama ali, baka hapid namin. Nagkapakyamuta ka na mama nakapil kagikap niya tinwa kerumay. Kaya niya taka na insya Allah na mamainin na bali na niya talibunog. Para na kami digniga ka lang ha. Kami hawakan umabuhok. Na ito pa naambog, kasi may warang katago. Anamig pinawin na watay na amanaka ka. Imbak mo olong ka. Ada ka namin imbak walay. Paman na sumiwa pong yamin na miyara bula-bula. Na panyati kaswata ka amalay gagaw. Kaswata ka upunya may ganyan. Kaya may nausin niya na malay gagaw. Mapasangi ka pangalimu. Matang ko Allah kayamanan yan. Natamasawata ka na mapasangi ka pangalimu. Pati ha? Kenapa kanya kapag kay panuro na bunda dia nga mga doksena mga papasangi ka pangalimu. Mati magbuhay mapasangi ka pangalimu. Ada pa ng ganyan pa na mapikiri ba kung siya andun na ulaw lang yan nanan. Kenapa ibu kapikir ano nga kapag siya yan? Oh ano man naman nagdo-gdo. Igira mo tayo sa kawalin, nadang mo maday gdo. Dangon madalim, di siya mita mo piya. Kami lang isa kawalin, nadang mo delo. So mo nakikitan. Kasuinaw nakikakatan. Kasuataw nakakokotan. Ano man ko mapulmi sa margas, ada margas na namargas yun, nadang mo niya kagada, da. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paman ang keberang kadung pagari ko babayakan. Apat ka sa kanang pusa ka na sisiringan na ka. Na makatay na babulog sa marga siya. Pagtang na siya na ipininiran. Ay pusa na kami naman sa marga siya kasi siya pulakayan. Pero kami na di kanita ka sa biya kapya-pya. Nabi yung nasiringan na ka. Nakaya ko pinimitan ka sa raw na kapi. O hinayaman na tawag na kimang ori punuwa. Nasa kanang balang-balang ay bantay wala. Pagilitan mo na kadakot niya kabantay ni Sabdes. Dahil gina ako kumupunta nga sa pusa kami ng mga pipi amin islami na mga tatang nga ako. Ino mga dayang kaya mga tungan nga kanin ng mga dayang tungan nga mga pobre. Dataran mga dayang nga kanya. Na matangkwa na nga dataran bilang kerta. Igila ko minalaw ang tawatakan na kung niya kabang sa wala mama. Aki amin siya sa harapang sinigi kaya gini ako. At tiga ka na, amya kapuasa kinas kano kirobena, si kano lang naki, puasa. Di kano nga, di nyo mateo na ginawa niyo. Bukol niyo. Si kano kami, pinaway bobo. Namya kaysa na lumipas. Dero, desira ro puasa, desira ro panakaman at telas. Tiga ka na siya, tinasilak siya ng usawa ng bobo, tigo mga watang. Tinatewa na siya. Nakoto, di mo di kami di puasa na kumapipikinan mga liwatakan na. Mito na sila na datan na kakanaman, na ayaw mo na masuntungan ni kapo, beri. Allahu Akbar, anda ginawa ka nun, niya kawalog niya kapuasa. Niya bada kami. No, may ka na mararatan na ginawa niya na pumakasugod. Tinalim, Assalamualaikum, nakumirsa ko niya muna, detaro din na bagriyan. Tiga na gani, no ka na. Tinalim, mapya kami ang bada kata, tiga na way.
At tinaalim antay kataw na ka, di bagi-bagi sa zakat na recommender na kong pao. Namatang wala, ada tarong yaw luwa po siya. Tiga ka na gusto na, di ka na kataw na di bagi-bagi sa diya ka. Nabala ko na di bagi-bagi sa diya ka na, di ka na gitadal. Dati namatang wala alim ka, kanabay ni kasandagan ng kapiyo. Niya ka sa pulaw, kung naman ka gagawi. Daw daw ako sa na daw kami dumakakan sa panganangan abagas. Ayaw mo alim, adiya bitibitakas na ubi, na pusa kami manaubi. Dati ka na naman ako minasobi. Dati na kami siya. Amira kong sobi. Naso po solidi ko ng mga ito. Dati tinibigin na kami advokas ako. Nagyan ang anak yalim. Dati ka na ito niya may aswa yung gagawin niya makaturukan. Di ka nung di kunti-kuntis. Sa matanong ka pa ito. Pag yung ibuwa pa kanya. Dati ka na dito niya masasway natin. Mga po ito tagay. Da ka makakain. Namatang ko kami ang mga gurong anak kawida na karoon. Namin sinilipak na katiyaw maningat tigap. Paman na niya ini kasupodok akaroon ng dali ngay tulad mo. Dia kaya ulan-ulan na Ramadan na ulan-ulan niya kakakali mo eh. So ano na kaya ayaw mga niya na anak na kaya nakaroon. Napangilo ba ang kaso mga tungaling kasiringan ng kaginawa yung kapamilya ka nakaroon ng ano. Uway, malungkong nakipuputi kaya kay pagarya kung babayakan. Wallahi, tungulad. Ipagtanong ko wala, tungulad. Ipagtanong ko wala. Kada aparat yung tao ang hadur na mausog na di kasiringan niya, na di tulungan na kada makakalimakan din. Allahu Akbar. Mga di ka ilang kasiringan ka? Ino po nagidag ka buong ko na mamot kada. Kung pa kayo man naman nung pagbawa. Sada di nga isang urang-irong ako tuloy tira. Ako punuman makago na miyawsuk ko. Nakatuwa-tuwa niya tayo. Naman nagpano nga. Ayun na, tambon bo, tambon. No, umiyan. Kaya anak niya kito nakaamama-amalay gagaw, naman na mabigagaw sa babay. Ano man na kito nakaamalay gagaw, sa babay, nadagagaw mama. Kailangan ng detar, malay gagaw lang ano karumay. Anak niya kito nakabayo babay, na makapamamagay kung yan o to yan. Na di makapamagay, kay kamamalan niya si karman niya mamatagir ka naman dato, kagi ka to niya si karman niya maligit ka. Makamamaw siya aron, namin kapumuli ka naman niya, nakubitang lumamaw. Isa, tulapag, yan. Kasi isa, pulang-tulog lang manok. Kada siya isa na sa kanima titimuro, ito mga pumabagay, kami yung pinanganang niya tingos. Ito nga po, bilang eh, paano yung ano pumabay? Katawan na kaskama mo? Kapakaya di kami makasya makaada ito na di katawan. Anda sa ba? Na sumiyap yung mamasaan ka naman, na itindi ka naman, na miyang mamagayong, na di ka katawan, na miyang kasino ka kagini pa miyang mamagayong si karamang ka. Pabay, kad na mamakubay. Nas karma po mga bay, nas sumyaso ka ti karumang ka, ay ang ano niyan, na isida iyo, ipapaman na, ipusan iyo, ipatangas iyo, na pamang magikaw na saradalang mo si karumang ka amama. Di magpagabanda ko na kanilibugit, tama yan ko ni karumang isin, ang nyaway pa. Yan ka pwede ka niya. Mga pasyado at perawin na ipopopin niya ng kulamisa, naumoy yan. Ano sa sadda, nabangan mo upiyang mo siya na babay. Abiyan, tumatay tanong bumanong. Ang nakita tanong lang yun. Ang ngayon siya tira ka, nakapapat. Abiyan, di man ang adungin, napagawan tanong bumanong. Kuya, wey. Abiyan, suman-sumasubot na malay ba na squad. Wey, ba't tumot? Dati ginawasto na, susudap niya masana na din na nila mo, amini pang mamagaya ka. Pigaro mga mamasubar ka, mapitan na ikasali ko sa sila. Ito nga ang ginawa ka. Yan ako na tambay si karumang na agasta ka. Ama di sumarsyalo na po na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nadiya ba na sa kanwa, kakalimuitan mo, insyaAllah. Kakalimuitan mo kay katago nga sa gago kung ka. Nang giginawi tanong, mamagada tanong. So kamudan na pagadatin niya siya amanan niya na matuwa. Nasa matuwa nakalimutan niya so kamudan. Ay paano ba sinakaw siya maka? Nasisulay tanong. Nasad na kisang gano'n ko gano'n ba ka mapinatatag niya kami siya ba? Kabilas ng umulog taana. Ito lang yung pagariang na si Panuro. Yun kaya kapya ka nung pakanitan ko na pakataban wala ko siya. Amaro siya. Kaya sa kunang buhay, buhay nakaraan na 23. Wala ka niyo ron. Balasan kan wala. Kasakan na kanaba gupan niya pang ibabagi Panuro. Kanabagi matarap. Di, andang yan niya. Matipan niya kung andang yan ang ulaw niya ng akalian igagaw. Nagupan na utaman yan. Sa siya na kanskano. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.